Niyanig ng magnitude 5.9 na lindol ang probinsya ng Davao de Oro pasado alas 2 ng madaling araw kanina. Sa lakas ng lindol, nagbagsakan ang mga gamit sa bahay na ito sa Maragusan, Davao de Oro. Unang naiulat ng PHIVOLCS na magnitude 6.2 ang lindol, ngunit ibinaba ito sa magnitude 5.9 kung saan epicenter ang New Bataan sa Davao de Oro. Dahil sa lindol, kanselado na ang klase sa lahat ng antas sa mga paaralan sa probinsya ng Davao de Oro ngayong araw. Ito ay para masuri ng lokal na pamahalaan ng Davao de Oro ang structural integrity ng mga gusali ng mga paaralan para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Ayon sa PHIVOLCS, 2:58 kaninang madaling araw naramdaman ang magnitude 5.9 na lindol, epicenter ang New Bataan, Davao de Oro. May lalim ito na 13 kilometers at tectonic ang origin. Natala ang intensity 5 sa Caraga, Davao Oriental, New Bataan, Maragusan at Pantukan sa Davao de Oro. Intensity 4 sa Nabunturan, Compostela, Moncayo, Mawab, Montevista, Laak, Mabini at Mako sa Davao de Oro. Intensity 3 sa Davao City at Tagum City sa Davao del Norte at Intensity 1 sa Bislig City at Surigao City sa Surigao del Sur. Patuloy sa ngayon ang assessment ng lokal na pamahalaan ng Davao de Oro para masiguro ang kaligtasan ng mga residente at kung ilan apektadong pamilya bunsod ng epekto ng lindol.